Sorry ass DJ. Kami guys, malapit na po kami. Kita-kita na lang tayo dyan guys. Malapit na. Ayan po guys, nag-entrance na po kami dito. Ay, ang cute mga Diyos. Ay, sakayan talaga. Yan na po. 30 per head po. Tapos motor po isang bali So, 70. Ang kakagat? hindi, ngayon ka lang yata. Ayan guys, nandito na kami guys sa pinaka main guys na paliguan. Ngayong araw guys, magpipiknik po kasama sa trabaho. Ito po nasa likod ko, kasama po ito. Kaya po yan. Anong pangalan mo, Brad? Oh no! Ayan guys, samahan nyo kami guys, maliligo kami ngayon. Magpipiknik dito sa anong Ginagawa mo? Athena Resort guys. Tara guys, let's go. Sabi mo sa lugar? Ginagawa mo? Ay, magandang mga daming tao. Wow!
Tulog ako guys. Sino ka nga? Ano pangalan? Guys. Ito guys yung ano namin guys. Tara guys, kain muna tayo guys. Guys, tara kain muna tayo guys. No, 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 no. Kapag na mukha mo. Ginagawa mo. No, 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 no. Gago! Oh God! No! God, please, no! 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 Ginagawa mo. Tap, tap, tap.
Ayan guys, salamat sa pag-jamming sa amin ngayon dito sa ATHENA Resort guys. Pauwi na kami guys. Ginagawa mo? 4 PM na ng hapon guys. Pauwi na kami guys. Salamat guys. Okay, kaway. Okay, kaway. At uwi na tayo. Bye-bye. Bye-bye. Okay guys.